Hello po mga suki! Ako po si Leia, ang inyong Disney Tindera. Kung meron kayong Disney Princess, syempre meron din tayong Disney Tindera. Dati po akong accountant, ngayon proud businesswoman at owner ng Lay Seafood Trading. At may bago na po tayo, may YouTube channel na po tayo. Dito po namin isi-share ang aming journey, ang aming negosyo, gala at ang aming buhay, love life. Ayan. Pa-support ko please. Search nyo lang po ang Disney Tindera PH. Ayan. See you po sa YouTube. We love you all. God bless us all po. Mag-iingat po kayo palagi. Lagi po natin tatandaan. Walang bayad ang maging mabuti. Kaya lagi po natin pipiliing maging mabuti. Bye! For today's vlog po, i-share po namin sa inyo ang naging biyahe namin sa Baler, Aurora. Napakaganda po kasi ng Baler, Aurora. Parang second home ko na po kasi yung Baler, Aurora. Samahan niyo po kami sa aming gala at sa food trip namin dito sa Baler, Aurora. Let's go! Disney Tindera again. Today we're testing Star Strength dahil pupunta tayo sa Baler, Aurora. You got this, Star. We got this. If I'm strong, you're stronger. Time check, 6 a.m. Siyempre, bago tayo magsimula, magpapa-full tank muna tayo. Kaya pupunta muna tayo sa Shell. Dito tayo magpapa-full tank. Kasi gusto natin i-test kung gaano ba katipid si Star compared sa mga ibang sasakyan. Ayan. So, magbe-breakfast siyempre muna tayo kasi ayaw natin gutom tayo sa biyahe. And with me is my best friend, Hoff. We rarely talk or meet, but the moment I say let's go, he files a leave. From high school in UA to working together in Dubai, we're more like siblings now. Tara na, let's start our road trip to Baler, Aurora. Aurora is just so beautiful, kaya hindi ako nagsasawang bumalik-balik. To those asking why I'm always here, yes, tama kayo. It really feels like a second home na. And since nagnegosyo ako, lalo nung pandemic time, sa Aurora talaga ako umaangkat ng mga isda. Plus, since 2005 pa, I've been coming back here. All because of one dear friend from Dinalungan who brought me here. And ever since then, hindi na ako nabitawan ng lugar na to. And about strength, Star really got this. Kami hilong-hilo na sa biyahe, but Star so smooth lang. Thank you, Star, for the safe ride. And finally, we made it to Baler, Aurora. Till our next vlog. Thank you for watching. Love you.